kailangan nating tukuyin. Sino yung ba tinutukoy yung naglulupasay? <laughs> naglulupasay na sense ko. Niya, iba yung mabanggit natin na magkamali tayo. <laughs> ang tinutukoy po ng marami kong ay ito pong si Senate Majority Leader Joel Villanueva. Puro ang nangyayari, uupuan nila. Ah, uh -huh. uh, ng Senado? Ng Senado. Opo. O kaya bago pa namin ginagawa yan, meron na silang kondisyon. Teka muna, uh -huh. kanya. Sige, papayag kami dyan kung magbobotohan tayo ng hiwalay. Aha. Uh -huh. Ibig sabihin, kanya, panagutan ninyo yung three-fourths, pananagutan namin ng three-fourths. Tama ba ang paraan ng pagpaparatang ni Sen. Villanueva Oo. na may kasama pang paglulupasay? Paano yung pagkagalangan sa isa't isa? Ayun. Yung kung yung lingwahe, parte pamaraan ng pagsasalita, at nilahat na naman kami. Po po. Talaga ko hindi naman lahat kami dapat hindi ganoon eh. Topo. Thank you very much. Problema namin ko. Kanina pa kami, madaling Makukuha araw. Makuha mo lang nating mga pangiti sa kanila. Malaking bagay na yon Hindi, kung meron kami pangiti sa kanila, mm -mm -mm. nakakuha po kami ng uh, impormasyon na oh. talagang uh, meron ng bagong hinaharap ang Pilipinas. Ay, sapagkat ilulusad na po sa araw ng linggo ang, ang bagong, bagong Pilipinas. Pilipinas. Kong. Yun na. Yun okay. na ang sagot sa maraming... Eh, kayo naman eh. Ano yun? Oh. Slogan lang yun eh. Ah, ganun ho ba? Di ba eh... Kasi doon sinasabi ng Pangulo na dito ay magsisimula na una marami tayo dapat na baguhin, marami tayong dapat na isagawa sa panalig ng gobyerno <coughs> At ang mga mamamayan po naman ay talagang uh, dapat na gumawa ng mga paraanan para kahit paano sila po uh, makabangon sa lugmok na kalagayan kung, At dyan din iba't oh. iba mga proyekto Ayan oh ah, yung, yung pala ikapin ng at yung, yung mga, mga, infrastruktura. Oh. Ayan, mga trabaho. Tra oh. Uh -huh. Pagkatapos niyan, eh, na-resolve na lahat ang problema. Eh. Bang ibig mo sabihin din, Nelson? Eh, hindi naman kong. At least, eh, meron tayong, kumbaga, sabi niyo nga, medyo pangiliti. Eh. Nakasimula, Nakasimula na. Nakasimula. At para hmm. ang tao naman, eh, kung guma-uplift po ang kanilang moral ko. Magkaroon ng inspirasyon. Ayan. Pero, uh -huh. oh. mm -hmm. so, slogan, eh, di ba? Bagong Pilipinas. Mm -hmm. Opo. Oh, oh, eh, Kinakailangan, kailangan eh, siguruhin niyo baka mamaya eh mm -hmm. ha Mangako na naman kayong dalawa. Ay, eh, hindi po kasi narinig ito 'yung una naming narinig sa huling sona ng Pangulong Bongbong noong nakaraang taon. Kaya nga sabi namin ano ba itong bagong Pilipinas? Ano ba plano nito? Ano ba ano bang ba uh, uh, gagawin dito? Eh no, ngayon pala wala kasing detalye noon. Walang detalye. Ng ng ngayon eh, ng oh, may detalye na. Hindi bukod mm -hmm. ito sa kick-off na nito sa pagisimula sa araw ng Biyernes ay mukhang uh, sabi nga natin kong ay baka makiliti ang damdami na sa loobin ng mamamayang Pilipino, ay sila mismo magsabing, bak, ay may barong na pala tayong bagong Pilipinas. <coughs> yun po ang ano. Yun po ang... Uh... Ote, siguro, antayin natin dyan, ano. Ayun, so, opo, opo. So, nga po, oo. oo. Oh, oh. Eto po ang gusto namin itanong sa inyo, Kong, kasi meron palang nakatakdang... Ledak meeting, yung Legislative Executive Development Advisory Council meeting Noong isang araw Kahapon po Kahapon niya po sa, Kahapon po Pero hindi itinuloy, hindi natuloy Bako? At ang nangyari ay hiwalay daw hong kinausap ang grupo ng mga senador At ang grupo ng mga congressman Oo Dahil mukhang nagkakaroon ng ugala. Meron daw isa kasing senador yata na nag -tantrums tantrums. <laughs> Nagdi <laughs> parang ba bata na nagluho pa <laughs> Kapag ka hindi mo na ibili ng candy sa mall, mm -mm. meron daw ata kong, eh, ayaw ko lang na, ito binabalitaan niya. Yun daw ang nagiging viral ngayon sa social media. Mm. Kailangan eh, natin ang Sino yung ba <laughs> yung naglulupasay? <laughs> <laughs> Naglulupasay na sense ko. Baka mamaya, iba yung mabanggit natin na magkamali tayo. <laughs> Ang tinutukoy po ng marami, kung ay ito pong si Senate Majority Leader Joel Villanueva. Ba't mukhang... di natin pakinggan yung kung paano yung kanyang paglulupasay? Ah, ganyan. pa niya. Direk, meron ka bang nairedy dyan? Yung mga ilang ano? Ay, pa po ko nga. Nireredy, nireredy. pa po. Opo, opo. Kasi mga mamaya, magkamali tayo. Eh. Uh -huh. ah, alam mo naman, tayo, maingat tayo rito. At kailangan uh -huh. naman dating may ebidensya. Magpakaingat. Uh -huh. uh -huh. Ito po kasi ang pinag-uusapan dito ay yung di umano ay nakaamba na constitutional crisis. Uh -huh. ha? Dahil di umano ang mga congressman ay sumusuporta dun sa Signature Drive People's Initiative. Ito yung Kamara ng Representante. Oo, Ayan, yung camera. mga congressman, mga mm. House of Representatives. Oo. Dahil ang pinapipirmahan sa tao ay kapag ka nagkaroon na ng amyanda sa konstitusyon, eh jointly na ang voting. ay ibig sabihin kung ilan ang boto ng mga senador, eh, ay lang din ng katulad ng boto ng mga kongresista. Oo. Magkakasama silang boboto. Teka muna, teka muna, di ba? Napag-usapan na natin 'yan sa mga mm -mm. nakaraang pagtalakay natin. Opo. Na ang people's initiative ay isa sa mga moda ng pagbabago ng saligang batas. Na nakatakda mismo dito. Tatlong yeah. moda 'yan ko, tama po. Oo. So, kung halimbawa, ang taong bayan nagpanukala ng pagbabago ng ating saligang batas, 'yung eh, nakasalig mismo naman 'yon sa tinutukoy nating saligang batas. Mhm. Mm o ba't merong naglulupasa eh? <laughs> Ayun nga. <yan. laughs> eh nakasulat sa saligang batas ibig sabihin sana kung walang himbao hindi oh. nakasulat pagkatapos inimbento lang ng Cosirosino, oo, oh, oh. nagtangkas na ngayon na baguhin ang saligang batas. So, Wala namang batayan. Walang para ano oh. yung paraang hindi na aayon, oh Walang po. Wala eh, eh, hindi ba yun, hindi ba usapan na natin 'to, Jen Nelson? Ninangapo. Isa sa mga itinakdang kaparaanan kung paano natin uh, babaguhin o amyandahan uh, amyandahan o iriribisa ang Opo. ating saligang batas ay yung people's initiative ayan, wapong kung halimbawa, ang mga tao nagpanukala nagsulong sapagat so, kakaya nga na binabanggit natin ito naman, dalawang chambers ng ating uh, legislatura, hindi ko maintindihan entend din nagpo-formahan lang, puro debate wala namang ginagawa, tayo na nga lang Opo. Let us take the matter into our hands. Sabi ng taong bayan. Anyway, oh. the People's Initiative is one of the valid modes oh, of po. changing the Constitution. So oh, anong mali dun? Bakit, bakit may naglulupas ay? Nako, eh yun nga po Kong, kasi parang na-realize nung mga senador natin sa pangungunan, itong si Joel Villanueva, na parang baga ang layunin daw talaga nitong uh, hakbang na ito ay lusawin ang Senado. O, so, teka muna. Sige, palagay mo. Palagay Oo. mo. yun ang kanyang mm. naintindihan doon. Mm -hmm. Pero sabi ko nga sa inyo, tao palang nagsusulong. Aha. Oo, tama po People's Initiative. Oo, oh. ang tao, sapagkat meron siyang sovereign will. <laughs> Oo. Di ba? Eh, alam naman natin, ang pinagmula ng People's Initiative, yung kanilang uh, ipinangalandakan noon na people power. Ah, opo, opo. Yan ang galing niyang espiritu niyan. Eh. 1986. Oo, oh, so, oh, oh, na ang oh, tao po. sa kanilang uh, pinagsama-samang kagustuhan, <clears throat> people's will, sovereign. Oo. Oh, oh. Hindi eh, ko maintindihan. Ano yung kinu-question nga nung uh, senador na naglulupas ay <clears throat> eh, kung galing sa tao? nako nako Eh ito po, kailangan liwanagin ninyo. Kasi yeah. ako, pagkakalam ko, pag nanggaling sa tao, people's initiative. Eh, karapatan nila. Eh, itinakda uh -huh. naman na sa Aliging batas. Anong ipinagpuputok uh -huh. eh, ng butsi halimbawa? Kailangan malinaw ang ating discussion dito. Oo. Oh, Eto uh, Jen, uh, mm -hmm. Nelson. Ito mm -hmm. po yung kanyang sinabi. Ha? Sige. Admitted to me. Ba? Ha? Aminin niyo sa akin. <laughs> Ad Admi admitted admit baka sa ospital tumakol ba admit ma <laughs> admit sa <to> ospital na, <laughs> no? admit siguro admit ito admit to me that these are all congressmen's staff ah, may nakausap siya daw na umamin Uh -oh. Ang nasa likod ng na, people. admitted to me that uh -oh. it is all uh -oh. congressman's staff. Kasi kasama na naman ako. Yun nga uh -oh. lahat ng all. Ay. Ang ayaw ko lang naman dito sa mga usapin na ganyan, yung pagka naglalahat sila eh. Uh -oh. Kung meron eh. silang tinukoy ng mga congress, walang problema sa akin yun eh. Uh -oh. Pero pagka, medyo nagkakaroon lang ako ng konting problema sa pangunawa sa kanila. Kapag, pagka nilahat na nila eh. Mm -hmm. Kaya kamukha niya sinasabi niya, na it is all congressmen staff staff who called them o di ibig mo sabihin pati yung mga staff ko pinagtatawag siya nagtatawag din po mga... ba ba bakit gagawin ng staff ko yun okay. wala namang wala namang kaming kinalaman diyan oo uh -huh. oo oh. so ano itulim mo? nga oo oh, who called them who told them na may gagawin silang signature campaign but they did not even say this to this people's initiative to the mayor kayong mga staff daw ho ng lahat ng congressman. Ang... So sa mga tweet, sinasabi niya, pag ang mga staff ng congressman pumunta sa mayor, okay na? Eh, <laughs> nagtatawag daw <laughs> kong eh. Hindi ko naman maintindihan. <laughs> sa saan pa papunta yung kanyang uh, sa yung kanyang uh, Kasi uh, ang gusto niyang iparating sa taong bayan kong oh ito oh. hindi people's initiative, pero ang nag-initiate daw talaga, ay mga kongresista sa pamamagitan daw po na kanil nila mga staff at mukhang sa sampung daliri, ang itinuturo daw nila ay itong uh, si Speaker Martin Romualdez. Kung... Oh, bakit hindi niya mm. bakit hindi niya i-prove yun? Well, tama kayo. Bakit opo. hindi niya puntahan mm. si Speaker Romualdez? Mm -mm. Sa tingin ko naman, <coughs> kung pinuntahan niya si Speaker Romualdez, haharapin naman siya. Oh, bilang senador, siyempre po naman. Senador opo. naman siya. Mm -mm. Imbes na halimbawa, lalahatin na naman kami na ng mga staff natin tumawag sa kanyang opisina na kami ang nagsusulong ng People's Initiative. Oo. Oh, oh. hindi ba? O oh, yun na nga po, dating nun. Oh. Kasi ang pagkakaalam ko, kagaya na nga ating binabanggit dito at matagal na nating tinalaga ito, pag People's Initiative, valid yan. Opo. Oh, Kapag sila mismong nagpanukala, silang nakaisip, silang nakapanaginip nitong kaparaanan na ito because out of frustrations. Opo. Oh, sa, uh, hindi na sila maka, ano eh, makapagantay, di ba? Opo. Oh, <coughs> Tayo ang gagawa niyan. Oo. Oh. Ay napakatagal na proseso niya na palagi nilang sinasabing ganito at ganyan, away ng away, tayo na. Mm -hmm. Ngayon, kapag ginawa ng tao yan, ang tinatanong ko, kinu-question niya ba yung People's Initiative na isa sa paraan <coughs> para baguhin ang Saligang Batas? Nakasulat yun eh. Oo. Oh, oh. Kapag kinu-question mo yun, na ba, eh, magkakamali ka. <laughs> Oo oh, so, okay. Habang yun ay nakasulat at di nabubura sa Saligang Batas, nananatiling mm -hmm. isang mabisang paraan valid and legitimate. So ano yung ano yung pinagpuputok ng butsi? Ako nga dapat ang ginawa din si, ni Sinod, kasi yaman din lamang alam ko magkakaroon ng investigation ko eh. Parang meron nang dalawa tatlong resolusyon na nagsasabing imbestigahan itong people's initiative sa Kaya, tingba, Senado. Senado. Bago ka magkaroon ng pag-iimbestiga. Opo. Ang importante, kino-question mo ba yung people's initiative But, na isang balido na paraan? Uh -huh. ng pagbabago ng saligang batas. Kasi nakasulat yun. Kino-question mo ba ito? Limbawa, mm Mukhang wala namang verbatim kong statement na kino-question niya yun. O so, ano yung kino-question niya? Mukhang yung kaparaanan daw po ng People's Initiative. Yung kanyang kino-question? Yun ata ang kanyang so, kino-question. natin hmm. ano bang kaparaanan ang oh, kinu-question niya. Yung daw pong kaparaanan, na bagamat ito'y People's Initiative, ay ilang mga mababatas, Nilahat ni eh. nila. Hindi, ah, eh, nila All lahat eh. All congressman's staff eh. Ganun mm. ba? Yun daw ngayon, yun daw ang kaparaanan eh. Mukhang ang nag-inistate ito ay ang mga staff ng mga... Paano natin Oh. Uh, mapatutunayan yan? Kasi, mm. <clears throat> ako kung ako yung magku-question yan, kunyari ako, uh, nag aalinlangan ako, nagdududa ako sa paraan hindi ko pinagdududahan ang people's initiative dahil nakasulat 'yan sa aligang batas. Given na po 'yan, oo. Pero ang pinagdududahan, pinagdududahan ko rito, ang kino ko dito ay yung pamamaraan ng pagtataguyod ng people's initiative. 'Yan, okay. Ang una kong gagawin, hahanapin ko si Attorney Anthony A. Abad sapagat siya yung nakasulat do sa pinapipirma, sa papirmahan, ano? Yung signature sheet nakasulat Attorney Anthony A. Abad. Yan. Ngayon, ipatatawag ko siya. Oo. Siguro, isang, isang maliit na kahit na siguro TWG lang, limbawa. Opo, Itatanong ko sa kanya, ikaw ba talaga ito? Yan, Opo. Kaya mo bang gawin ito? Sino-sino ba kayo? Magtatapat itong taong ito eh. Opo. May establish natin ngayon, hindi po. Ako po'y kinasangkapan lang. Oho. Ako po'y ginawa lang decoy. Ah, ako po, po ay ginawa lamang ginamit lang yung pangalang ko. Ginamit dyan, lang o? ang pangalan ko. Yan, o po. Kasi po, kung ako lang magisa at sinasabi nila may kasama ako. Eh hindi po namin kayang gawin 'yan sa loob lamang ng anim na buwan. Mm -hmm. Alam ko po naman ang proseso niya, napakatagal po niyan. Ngayon, uh -huh. kapag ka nagtapat si Anthony Abad. Mm -hmm. O ituro mo <laughs> ka ako. Sino? Oh. Ituro mo nga sa amin kung sino ang may kagagawa niya. <coughs> yeah. Sino ang yeah. nagpanukala niya. Oh, o oh, tsaka ka ngayon. at saka ngayon umasta. Tsaka yeah. ngayon, akusahin mo ngayon yun. Kung di natin, dapat yan ang mga ginagawa ni Sen. Joel Villanueva. Baka kasi mamaya, i-quote na naman kayo ng mga vlogger. Sabi ni Marcoleta, ito dapat ginawa. So baka, ang atin ng premise dito, dapat ito ang ginagawa na hakbang ni Sen. Joel Villanueva. Eh kasi kesa pasadahan mo kaming lahat. Eh. Yung! Kagaya na sinasabi mo nga eh. Hmm. Anong salita mo kanina? Naglupas ay. Eh. Naglupas. <laughs> naglupa naglupa ka pagkatapos eh oh. pinasadahan mo kaming lahat. Mm. Eh bakit hindi mo tinawag si Anthony Valianueva? Anthony Abad. Anthony Abad. Anthony Taberna yata eh. Oh. Ha? Kung gusto mong tawagin si Anthony Taberna, Anthony Castelo <laughs> Anthony Banderas. Villanueva, uh, bahala. Antonio Banderas, <laughs> mm. bahala ka. <laughs> lahat na ng Anthony. Pero oh. para doon, makuha mo na hindi pala siya talaga. Doon mo lang may establish na, na hindi siya talaga. Eh. Ayun, doon oh. mo lang may establish mm. na questionable talaga. Opo. Pero para pero magpasaring ka lahat, uh, ayun, uh, paratangan mo lahat, ito na naman, mm. nagkakamali na naman eh. Mm. Yun na nga. Di ba? Kaya tuloy ang Pangulo Kong, ibalik ko doon sa punto na <laughs> sa, pa, para... <laughs> Bagamat napakahalaga nung LEDAC meeting, ay eh, na ng Pangulo, sige, huwag na muna ituloy, pupulungin ko na lamang yung Senado at sa Kamara at nang sa ganun ay eh, malaman natin ang sentimiento ng magkabilang panig. <coughs> ano, yun tuloy ang ipinasa ng Pangulo. Kaya kahapon, hindi, hindi nga dito, ang magkabilang panig, hindi nga, walang kinalaman ba? dito eh. Di diba? ba? Ayun na nga po. people's initiative nga tayo? Oh. Lumalayo tayo eh. People's initiative. Walang oh. kinalaman ang dalawang kapulungan ng Kongreso. <coughs> Ayun, oh po. Ngayon, nag-aaway ang dalawang kapulungan ng Kongreso hmm. ng dahil sa isang attorney Anthony, Anthony A. A Abad. Abad. Mm -hmm. I-google mo yung pangalan na yan, makikita mm. mo lalabas dyan. Mukhang totoong tao naman kong eh. Si Attorney Anthony A. Abad, mm -hmm. consultant ng Senado. Ha? Meron ba? Nag-take -nag out nga siya kay ni Coco Pimentel eh. Ah, noon. Doon sa isang posisyon. Ibig sabihin, Nakilala <laughs> nila. <laughs> Nakilala nila. <laughs> Bakit hindi sila nagsimula kay kay Gaya. Anthony oh. Abad? Oo. Oh, oh. Oh, oh, si oh. si Anthony Abad. Oh. Ito eh, ako ginugugle google ko lang. Hindi ko opo, naman siya kilala. I don't know him from Adam, sabi ng nila. Mm. Oh. Pero nabasa ko doon, consultant siya ng Department of Agriculture. Ah, oh. mm. okay. Opo. Bakit hindi niyo hanapin? Oo. -oh. Pagtatanungin niyo. Makikita nyo yung kasapatan ng kanyang pagkatao kung talagang kaya niya nabalikatin itong napakalaking responsibilidad Oo. na papirmahin mo lahat ng tao dito sa inaakala mong pagsususog sa ating saligang batas. Ayon. Makikita mo kung talagang tunay siya at siya nga talagang nagpanukala. O Oo. merong tao, doon matutukoy mo na sigurado yung tuturo niya. Oo. Ngayon kapag wala siyang maituro, ha! <laughs> Alam na natin kung ano ibig sabihin nito. Ayun, oo. Uh -huh. Ibig mo sabihin, pumayag ka na gamitin ang pangalan mo. <laughs> Bilang isang kabugado, alam Di na ba? lang hindi ko, mamali yan. Oo. Oh, oh. oh. ka sa alangan nito, at uh, Atori, sa ginagawa mo ito. Ito uh -huh. ay pangkalahatang aksyon na gagawin ng ating mamamayang Pilipino. Uh -huh. Okay. Ikaw ay <clears throat> nagpakadalubhasa na ikaw magpap... Eh, basahin mo nga itong nakasulat dito. Uh -huh. Sabi ng mga tao, ah, lubusan po naming naunawaan ang layunin, ang mga advantages, ang mga consequences, ang mga epekto ng pagbabago ito ng ating saligang batas sapagkat ito ay ipinaliwanag sa sarili naming salita. Ayan. Opo. O sa salitang aming nalalaman. naintindihan, nai Opo. Eh, pagkat at pagkat tinanong <coughs> mo naman yung... Eh, si ano po eh. Hala o. pong nagpaliwanag ng ganito. Eh, paano itatayo dapat si, ano, si Anthony... Abad. Abad? Mm -hmm. Ngayon, eh, eh, bakit naglupasay sa kanya? tinuro kami ang lahat. Ayun na nga. Eh sa halip dapat, ako alam na alam ko na naman, ng, alam ni Sen. Joel Villanueva dapat na hakbang. Eh. Pero sa halip ko, pinasaringan po yung mga mambabatas eh, na, na, sa natin ng kamar. Pwede ba nating ma, ma oh. pwede ba tayo makakita ng piyesa ng ganyang pagkaka, paglulupasay? Ah, ba? Direct? downloading para po. Medyo mabagal yung hindi, ating kahit aparato. Kahit konti lang, kahit konti lang. Para e, naman, baka naman sinasabi. Eh, quote ko na lamang verbatim ko. Baka nagbubulaan tayo rito. Ay, eh, eh, hindi, gusto kong makita yung pagbulupasay. Uh, ah, Kasi pag kinote mo dyan, hindi ko na makikita yung kanyang oh, ah, pagbulupasay. niya. Tsaka yun, oo, nga, no. Oo, oh, oh. Ay, sige ko, habang mamaya, eh, so, sige, sige. makakabula oh, ah, yan. Ano, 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 Hinimok po ni Senador Joel Villanueva ang mga nasa likod daw po ng People's Initiative para sa Charter Change. Tigilan na! Tigilan na po ang pagmanipulat pananakot sa taong bayan sa sariling interes. Sabi niya dito, ito, quote, magpakatotoo na lang po kayo. Mm -hmm. Alam naman po natin ang totoong dahilan kaya pinagpipilitan nilang buwagin ang Senado. Tiyan mo ay, na, oh, yung una mo sinabi, hinimok ko po yung nagpanukala nito. Oh. Meron ka sinabi doon sa una eh. Ulitin mo yun. Ah, uh, hinimok po? ni Senate Major oh. majority leader Jovell Villanueva oh. ang, ang mga nasa likod ng People's Initiative na uh, para daw po sa charter change. Na ano? Na tigilan na. Okay. Hinimok niya ang nagpanukala. Oo. usap niya si Anthony Abad. Siguro, hindi niya niya kausap ng oh, ano, face-to-face. Yun, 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 ang nga sinasabi ko eh. Mm -hmm. Mm -hmm. Yun ang nga sinasabi. Bakit hindi mo hanapin mismo yung taong nagpanukala na nakasulat <coughs> ang pangalan niya dyan? At saka na tayo magturuan sa susunod. Oh, oh, oh. At doon masisino mo kung talagang, talagang totoo yung sapantaha mo. Hindi oh, oh. ba? Nako. Eh, yan, yan, nga po, Kong. Eh. Kasi lumilitaw dito na para magang sabi niya, oh, ang pinatutungkulan dito, kayo na naman, Kong, sa, sa camera, eh, oh. magpakatotoo na lang kayo alam naman po natin na ang totoong dahilan kaya pinipi pinagpipilitan nilang buwagin ng Senado ay para kontrolin ang kapangyarihan sa ilalim daw po ng unilateral o iisang kongreso. Higit po sa lahat, nais nilang parawigin ang kanilang termino. Yun ang paratang kong. Eh, napakasakit na paratang naman yan. Hmm. Paano niya naalaman yun? Iyon po ang kanyang sapantahan. Ito po, dagdag hmm. Dagdagan mo pa. Ito oh, pa ano, sabi ano, niya. Ano, oh. Opa, niya na naman? Ano pa, ang hangan mo pa. <laughs> ito, ito. 90% po na mga complaints. Ano, <laughs> ano? 90% na mga complaints. Dagsado kasi reklamo sa tanggapan niya, no? Oh. Itinuturo yung mga staff ng kongresista. Oh. In fact, may mga pictures pa na mga chip of staff na sila iyong nagpapatakbo nitong pirma na ito? Iwanan muna natin yan. Oh. Oh, oh. Bigyan natin ng perspektiba. Okay po. Oh. Uh, dyan, ha, para oh, maintindihan ng mga tao na sa atin. Para ma-realize po nila. Oh. I... Iwanan natin ang tawag doon. Uh... Isantabi Isang muna natin. Hindi. Archive muna. Archive, archive. Ikuwan natin. Balikan muna. Na, Ibalik <laughs> natin. Balikan. Oh, susunod oh, na kamanata. Mm -hmm. Ang kongreso sa maraming... Uh, pamamaraan, at saka sa matagal ng panahon, nagmumungkahi ng isang constituent assembly. Okay. Uh, Ito ay magagawa lamang opo. kung magkakaroon ng isang imbitasyon, maaring manggaling sa amin ang inisiyatib, manggaling sa kanila yung inisiyatib, pero constituent assembly. opo <coughs> mm -hmm. Ang palaging... Ang palagi nangyayari ganito, matatapos namin sa panig namin yung imbitasyon sa kanila sa kamara, opo, ha? na kami ay magtipon bilang isang constituent assembly. Mm -hmm. Kung hindi ako nagkakamali, tatlong beses namin ginawa dyan. At nakatatlo na ko bakaya, opo, Puro ang nangyayari, uupuan nila. Uh -huh. Uh, ng Senado? Ng Senado. Opo. O kaya bago pa namin ginagawa yan, meron na silang kondisyon. Teka muna, kanya. Sige, papayan kami dyan kung magbobotohan tayo ng hiwalay. Aha. Uh -huh. Ibig sabihin, Kanya, panagutan ninyo yung three-fourths, pananagutan namin ng three-fourths. Ayon. Ang sabi namin, teka muna, bago natin ano, Bago natin pag-usapan kung taman. anong klasing pagboto ang gagawin natin, mm -hmm. magtipon muna tayo, doon oh, na natin pag-usapan. Ayun, na po. Eh. Oh. eh bakit ka, kung di pa nga tayo nagtitipon, eh, nagbibigay ka na ng kondisyon. May mga na taga, doon. nila no? na sumama sa imbitasyon namin magtipon bilang isang constituent assembly nang hindi namin dinidesisyonan mm -hmm. na ito ay hiwalay na pagbabutuhan. Ganun sila eh. Mm -hmm. Sa mga tweed, Jen, kapag ka hindi sila pumayag na pumunta sa amin at hindi kami pumayag na pag-usapan kagad na hiwalay na butuhan, walang mangyayari. Wala talaga. Sa mga tweed, silang may hawak ng bola. Oo. Uh -huh. Silang may hawak talaga. Tapulong ulit na inimbita. Oo. <top. top. top> <top> inuupuan lang. Oo. Uh -huh. so, pagkatapos, sasabihin nila, ah, hindi kami payag dyan. po. Sa so, mga tweet, kung halimbawa economic provisions ang iniisip namin, uh -huh. wala kaming magagawa sa sarili namin sapagkat hindi nila gusto. Oho. Uh -huh. Sapagkat wala wala silang three-fourths. Uh -huh. Ano ngayon ang mangyayari sa isang aksyon na gagawin namin na sila mismo ay aayaw? Sa lahat ng pagkakataon, umayaw sila. Ano wala? Wala, nakabising po yan. O sino ngayon ang kumukontrol? Oho. Uh hindi -huh. uh -huh. eh, ang Senado ko. Ang Senado ang may control. Opo. Kasi sabi niya... Three-fourths kami. Three-fourths kayo. Mm -hmm. eh, Sabi naman nila, eh, ito openly sinasabi nila, wala po kaming three-fourths. Mm. Uh... Kaya walang mangyayari. Uh -uh. Kasi ang, ang, ang uh, usapan nila, eh hiwalay. Sa mga trade, sila mismo ay aayaw talaga kung ang pag-uusapan, Constituent Assembly. Opo. Mm -hmm. Palagi mo ito, halimbawa lang dyan. Mm -hmm. Mm -hmm. Dahil nga sa frustration halimbawa ng ilan sa amin. Frustration. Uh, Ayaw ninyo ah. Uh -huh. O di, kakausapin namin ng mga tao na kayo nang bumago nito. Sabihin nyo sa kanila, joint voting. Ah, uh -huh. ayon. Uh -huh. Kasi nga, wala kami, walang magawa yung iba sa amin. Uh -huh. Hindi ko uh -huh. sinasabi, ito halimbawa lang ito. Uh -huh. Out of frustration, sapagkat sila mismo ang gumagawa ng paraan na hindi kami uh -huh. magkasundo. Uh -huh. Ayaw nila, hindi, hindi, ganyan. Kaya kailangan bumoto tayo ng hiwalay. Mm -hmm. oh, oh. At kapag bumoto tayo ng hiwalay, hindi namin makukuha ang three-fourths. Anyway. <laughs> Halimbawa kami, nakuha namin, Aha. higit sa three-fourths. Ang three-fourths kasi is 75%. Mm -hmm. Aha, opo. Okay? Halimbawa kami, nung mag-meeting kami, pinropose namin ito, nung magbutuhan kami, 99.9%. Wow. Ede, oh. lagpas kami sa report. Opo, oo. Uh -huh. Sila naman, ang nakuha nila, 15%. Naku po. Ay, naku. Eh, ang kailangan nila, 75%. 75%. Uh -huh. Ang nakuha nila, 15%. Mm -hmm. O, tingin-tingin sila. Wala. So, kailan mababago yung saligang batas kung pinag-uusapan na economic provision? Matagal uh -huh. na naka-aumang ito eh. Opo. Tawak uh -huh. so yung... nila ang mm -hmm. alas. Mm-hmm. Dalawamput apat sila, sabi nila, ah, kagaya ng paglulupasay na sinabi niya, we are national leaders. po Ganon sila, ano eh. Mm -hmm. Ganon ang kanilang pangangatwiran. Eh. Ngo, eh bakit ayaw ninyong, ito, Pumayag sila noong mga ilang araw na nagkausap sila ng ayun, Pangulo. Ayun, Duna, kung, natuwa e. na kami na doon po. May... Ako nasihan na nga ako doon eh. Oh, yun yun, yun na, na lang, na lang ay po. katibayan. Pumayag sila eh. So... Naharapin nila yung katwiran na sige magano tayo. Mm -mm. Magpulong na kayo. Magpulong tayo. Opo. Pagkaripas ng ilang araw, anong ginawa nila? Yun, binawi. Mukhang, mm. Sabi daw kasi nung ano, uh, hindi, mukhang napag-isip-isip ng dalawang putapat. Yung tatlo lang kasi nagpag Pero yung tatlo, Senate President po yun eh, yung sa pangunguna yung tatlo eh. <laughs> Tapos yung kinaparan, dalawang araw na nakalipas eh, napag-isip-isip namin dalawang putapat eh. Kapag ka wala palang mangyayari, ang dating pala niyan eh, malulusaw ang Senado. Bumawi silang lahat ngayon kong. Paano nga malulu Economic <laughs> provision nga lang ang pag-uusapan eh, pumayag na sila, di ba? Oo. Oo. O, anong lulusawin? Oo sa doon sa RB86 mukhang sila nga ang maglilid, eh, di ba? Ang Senado eh. Pangungunahan ng Senado ang uh... Sinabi na nga ng pangulo, sige kayo nang mauna. 'Yun. O ako. imbitahan niyo yung eh uh, yung ano yung hmm. House of Representatives. O mga ilang araw lang naman tumagal 'yun. Pagkatapos <laughs> tumalikod. 'Yun ang sinasabi ko sa inyo no. na wala sila talagang uh, balak mm -hmm. na salubungin 'yung initiative na ginagawa sa pamagitan ng constituent assembly na kami-kami lang. Mm -hmm. Dahil nangangamba nga sila na lulusawbig. Papatong lulusawbig ng Senado kung pag-uusapan economic provision lang. Ay, na nga po, o, po. Ngayon ng mga tao ngayon, alimbawa mm -hmm. alimbawa lang ito. Nakikita nila 'yung uh, 'yung uh, iskrima ng dalawang uh, kapulungan. Opo. Oh, oh. Nakikita nila 'yung rambulan. Ah, oh. debate. Sabi nila itong dalawang hindi magkasundo-sundo may pinag-uusapan sina tayo na nga. Mga honorable pa naman ito, oh, sabi nila. Tayo nyo. na nga. Oh, ayun. Oh, ayun, oh. naglupasay pa nga yung isa sabi <laughs> O tayo na nga. Oo. Oh, oh. Ano kino-question mo yung people's initiative? O Ay, yung paraan ng pag-initiate ng people's initiative? Sino yung, yung paraan? Yes po. Oh. O bago mo ngayon matukoy na mali yung paraan, hanapin mo si Anthony. Uh, oh, dun, matuto ko yung mga yon, oh. Kaysa magkaroon ka ng sweeping statement na lahat kayo pinararatangan ko. Uh okay, -huh. Iparatangan mm. ako ng staff ko, nagsitawag sa kanyang opisina na oh. ganito at ganyan. Mm. Ay, mali naman yun. ayan. ayan. At saka may pangalan eh, no? Oo, mali naman yun. Dapat uh -huh. talaga. Uh mm. no? Ito pa nga kung, ito, medyo masakit pa ito kong, ha? Uh -huh. Sabi niya, we join the call of the president. Sabi niya, mukhang... Uh... Yan, mo na, baka mamaya, kala nila nagsisinungaling tayo. Pakita na natin. O, oh, mamaya. Wala pa ba? Wala pa ba? Ah, standby para hukong medyo mabagal talaga yung parato natin. Anyway, kung ilatag muna natin, bago na lang basahin ito, ilatag na lang muna natin ang ating box populi kong Nelson. Mm -hmm. Para makasangkot naman sa ating uh, mainit, mainit na talakayan ang ating mga kababayan. Bagamang sinisikap sana natin na medyo light ng konti itong beerness. Ano ha? Pero ganun pa man, ay... Uh, kailangan nating talakayin sa kaliliwanag ng sa ganang mamamayan, Kong. Uh -huh. uh, gusto ko sana itanong sa kanila kung uh, sa puntong ito, eh, tama ba itong uh, ginagawa ng uh, Senado na pinararatangan ang mga mababata sa Kamar de Representante ukol dito sa hakbang ng People's Initiative. Kung okay sa inyo, Kong at Nelson. O. Oh. Medyo mabigat yata yun. <laughs> tama ba yung ginawang paglulupasay? Eh? Siguro ganun. <laughs> Kaya <laughs> ko ano ko may ginawa talaga. naman yan? Figures, uh, figures of uh, speech. Uh, uh, literal. Uh, uh, literal. Uh, uh, ay, nako. Sige po. <laughs> <laughs> Nabaliktad kayo na pag iya. Hindi, uh, kinangaliwanagin natin, Jen. Uh, Baka mamaya mapagbintangan tayo. Uh, na tayo ay sumusuporta mm -hmm. sa people's initiative. Ng, hindi kahit anong posisyon uh -huh. ng bawat isa. Wala po, wala, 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 wala. wala po tayong kinalaman alam uh -huh. diyan. Opo. Tayo pinaliwanag na natin <coughs> yung standards tsaka tuntunin <coughs> ng people's initiative. Uh -huh. Opo. Kapag hindi ang standard at tsaka yung tuntunin hindi nasunod, uh -huh. hindi tunay uh -huh. na, people's, na initiative. people's initiative. Kaya Opo. natin ipinaliwanag baka magkamali ang kababayan natin. Uh -huh. Opo. Tayo tumutulong tayo na ipaliwanag sa kadahilanan na ayaw nating mailigaw sila mm -hmm. ng kusino-sino man yung gumagawa nito. Tandaan po ninyo mga kababayan, ang People's Initiative ay isang lehitimong paraan na isinulat at nakasad mismo sa ating saligang batas. Ngunit kapag ka po yung kaparaanan ay hindi nasunod, questionable po yan. Aling mando sa tatlo. Questionable po. po yan. Yun po yung pinapag-iingat namin kayo magiging questionable 'yan. Yun po yung punto ng usapin ngayon. Oho. Uh -huh. Kapag ka po ang standards at saka tuntunin na nakasaad sa mga batas natin, katulad po nung petisyon na inyong isusulong, meron pong essential parts 'yan na nakasulat sa batas. Kapag ka nagkulang po 'yung essential parts na 'yan, uh -huh. questionable po 'yan. Uh -huh. Tandaan po ninyo mga kababayan, na ang people's initiative ay lehitimong kaparaanan para susugan o ng saligang batas. Ngunit magpakaingat po ang mga paraan, ang alituntunin at ang standards po ay kinakailangan po ay nanjan lahat. Uh -huh. Kasi kapag ka po ang standards ay nabaliwala, hindi po people's initiative 'yan. Ayaw, ang, ano, magiging, tama. ang magiging resulta niyan ay full pool polls initiative. Ayun. Pool Pull Pools. Pull Di ka? <laughs> Pull Initiative yan. Uh -huh. Eh, mali eh, Mali ang paraan eh. Opo. Ngayon, uh, ilatag mo ngayon yung tanong. Ayun. Ay, um, Ano pa paano ba natin ngayon ilalatag ito sa ating mga kababayan? Ano no, ha? Kung... Ba, eh, oh. yan, ikaw na Nelson na maglatag. Medyo oh. nahihirapan si <laughs> Jen. <Jim. laughs> <laughs> oh. Pero dapat maitindihan din natin na mali din naman na magparatang, di ba? <laughs> na, <laughs> oh. Kayo nasa likod ng people's initiative, eh. Oh. Parang mali din naman, di ba? Oh. Dapat matimbang natin at malaman natin na ang, ang gusto nating palitawin dito ay kung ano yung tama. Oh. Diba? Ah, tamang paraan at kung tamang... Maganda rin yung magpahayag siya, oh. ngunit yung kanyang pagpapahayag mm. ng kanyang paglulupasay mm, ay merong batayan. Ayun Dalimbawa, nakita niya na eh, sangkot naman kasi yung... Ayan, yun. Pero dapat samihan niya, sangkot naman kasi yung mga ilang mm -hmm. membro ng, ano, ng kongreso. Kaya Ayan, pwede oh. siguro. O, ayun, patunayan mo yon. Okay, yeah. okay Pero pagka kamukha na sinabi po, mo, eh, lahat ng congressmen mm -hmm. at mga staff nila ay tumawag sa aking opisina, oh. eh, huwag naman ganun. Mm -hmm. Ayun. Eh, kasi, yun lang staff halimbawa ng mga tumututol, tsak, hindi naman tatawag <laughs> Di ba? <laughs> Kasi may mga kasi may mga kasama din kay sa camera kung tutol, di ba? Oh. Yung bang mga staff ni Edsel Lagman na tumawag sa kanya? <laughs> baka baka problema mo malaki yun. Yung ko, bang mga staff ni Congressman uh... Pulong uh, Duterte tumawag sa kanya? Uh, yun, yun na nga po. Diba? Ay, Para... kaya nga hindi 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 ganun. Eh, Hindi, hindi, hindi dapat tama, yung uh, tahasang uh, malaga na pang pagsasabi na <laughs> napatunayan ko na lahat <laughs> ng staff. Nako. Dapat hindi gano'n. Uh -huh. uh -huh. Ang ang statement ata niya talaga ay yung all congressman ibig sabihin lahat nung nung nakita niya, oh, lahat ng mga tinuro ay puro. Ah, ganon. Oh, 100% <laughs> stop ng congressman. Ayun. Ah, ganon sa pagkakaintindi ko. Oh. Oh, oh. kaya alam siyempre, mag-iingat ka ng pagbigkas dahil, eh, paano yung ibang hindi nakaintindi, di ba? Eh, yan nasasabihin na. ako, lahat pala ng congressman yan. Uh oh, oh. Di ba? Nako. Yun sinasabi natin eh. Uh, well, uh, papano paano po ito? Eh, ang, ang gusto ko nga sana itanong sa kanila kung tama bang iparatangan ipara ng nitong si Senador Joel Villanueva ang lahat, <laughs> ang mga kongresista na... Tama bang okay. magparatang sa gagad nang hindi mo na niya kinakausap yung pinag-ugot tao? oh. nitong initiative na ito. Ayan. ano. Para, para, sa eh, magpaparatang ka hindi mo pa nakakausap si Anthony Abad na siya mm -hmm. yung pinaka-proponent na nakasulat mismo sa signature seat. Mm -hmm. Ay, mukhang advisor pala. Ng, eh, kilala na mga senador pala ito, yung Anthony Abad. Kasi, advisor ay, sa Senate, advisor oh. sa Department of Agriculture. Oh. Bakit hindi po niyo ipatawag at siya mismo itanongin ninyo? Mm -hmm. Kayo po ba'y sinulsulan? Oo, oh. oh. Kayong, kayo po ba ay kinausap, kinontrata po ba kayo yeah. ng mga congressmen? Sino-sino yeah. sino po yung mga congressmen na yan? Oo. Uh -huh. Napakadali naman siguro nun. Nako. Di ba? Sige nga po. Oh. Kung ang sagot niyo po ay eh, tama, ang ginawa ni senator Joel Villareba, A. Kung sinabi niyo naman ay mali po siya, yeah, letter B. Ang inyo po mga reaksyon, ipadala po sa ating text hotline, 0953-562-5088. 0960-447-6535. Landline 8784-7450. Huwag po kalimutan ng mga texter, pangalat lugar kung kayo po ay taga saan. Pwede rin po kayo mag-send ang inyong mga responses sa inyong social media pages, live, tayo mapapanood ba Facebook at YouTube. Meron din po kaming live streaming at Net25 TV. Mapapakinggan tayo, Radyo Aguila, Northern Luzon, DWIN. Anong tanong din? Opo, ang tanong, Diwanagin natin. tama bang paratangan ni Senador Joel Villanueva ang mga uh, mambabatas, yun taga uh, ano, uh, uh, kamarang representante, na hindi pa nakakausap? Ang haba na eh. Siguro na lang. Opo. Tama ba ang paraan ng pagpaparatang ni Senador Villanueva Oo. na may kasama pang paglulupasay? <laughs> kung <laughs> itong, uh, itong tungkol pa rin sa isyu ng Senado at Kamara ko. Kasi may, alam ko may tinatawag kayo na parliamentary courtesy. Ha? At hindi lagi nababanggit kapag ka ang isang uh, bahagi ng, ng Kongreso ay nagsasagawa ng investigasyon, may mga pagkakataon na ay ang investigahan senador. Oo. Tapos yung isa, ang investigahan namin, congressman, doon lagi nababanggit ang... Parliamentary oh, courtesy. Oh, kasi ka. sinabi Tapa. kong ko ito ha. Ni Senator Villanueva na iimbitahan niya ang mga congressman na may mga staff na nahuli umanong nangalap ng lagda para sa People's Initiative. Mm. Tama ka dyan. Alam mo, sa tuntunin ng uh, kamera, at sa tuntunin ng uh, Senado, palaging namamayani yung uh, interparliamentary courtesy. Ayon. Ang katotohanan niyan, pinakaiiwas, pinakaiiwasan namin yung ang bawat isa ay magkaroon ng parang harapan. Ah, confrontational po. Magagawa naman niya siguro indirectly para lang mapanatili yung interparliamentary courtesy. Kaya nga kaninang binabanggit mo yung naglupas ay medyo nabigla ako eh. Opo. Ito ay maliwanag na paglabag na sa interparliamentary courtesy sapagkat wala pang nga tinatawag na mga ibide... Wala pang ano eh. Wala pang ang pagdinig eh. Tumindig na pagkatapos eh... Naggrupo tayo mo, din. Oo, so, uh -huh. parang ganoon. Sa gusto kong ipakita eh, medyo nagkalat po sa YouTube yung video eh. Ayun nga. O so, oh, eh na eh, eh. paano ngayon yung interp yun parliamentary courtesy? Eh. Paano yung paggalangan sa isa't isa? Ayun. Yung kung ya lingguahe eh, parte pamaraan ng pagsasalita at nilahat na naman kami. Ko Palagay ko hindi naman lahat kami. Dapat hindi ganun eh. Uh -huh. Eh, si Senator Joel, ang tatay niya, eh, congressman. Uh -huh. Ikaw ay, ba naniniwala yung umata staff na. ni Brother eh, Eddie eh, eh, tinawagan si ano na... Oh. Oo, <laughs> uh, Ano? Deputy Speaker din po si ano, di ba? Eh, eh, wala oh. na. Hindi. Eh, ibig sabihin, nagtawag, oh, kami po oh. ay, kami po ay, uh, encourage po namin ng ano, oh. na para po yung Senado po ay mawala na. Uh -huh. eh, eh, ganun ba yung <laughs> sinabi ng mga staff ni Brother Eddie? wala malamang hindi hindi gagawin yun. ano ay nako so yun po ito ito pa isa ko nga hindi ko hindi ko po natapos sa na bagiting kanina doon sa kanyang pahayag na we join the call of the president to invalidate at iparamdam sa taong bayan na <coughs> hindi dapat kayo niloloko dahil gusto nyo lang makatikim ng programa ng gobyerno ano ha Sabi, make people feel that they shouldn't be fooled because They only want to experience programs of the government. Ayoko kung uh, sinabi talaga ito ng pangulo na binabanggit lang din daw ni Sen. Joel Villanueva. Kaya oh. na kailangan si kailangan mm. nating ipatawag si Anthony Abad. Oho. Say nito. eh. Doon mo lang matutukoy na yung paraan talaga na ginagawa nila ay eh, hindi naman talaga nanggaling pala sa kanya. Oh, oh. Kapag nangyari, may invalidate talaga ito. Pinagod, pinagod lang, nagkagasta-gasta lang kung sino man yung gumawa nito. Oh, oh. Dahil nga, hindi pala si uh, Attorney Abad, sa, sa, sa totoo, ginamit lang ang pangalan niya. Ayun. So doon palang sa paggamit ng pangalan, mali na doon eh. Mm -hmm. eh. Eh kakilala pala nila sa pagkakonsultan sa Senado, bat hindi nila tinawag? Ayun. Ba't kinakailangan mag upasala ka kagad? Eh, pwede mo naman ba siyang tawagin? Uh -huh. e sila-sila na lang, tagtawa, oh, ano ba ito, ano ba ito? Uh -huh. nang, nang, wala mo nang ganon. Uh -huh. Nako, uh, isa pa sa problema niya, Kong, ni Senator Joel, meron tayo ba, ayaw nyo pakinggan nga po natin. Baka sabihin nyo, kayo lang tatlo ang nagsasabing ano. Eh, sige, pakinggan natin, oh, kung ano yung mga pahayag ni Senator Joel Villanueva. Mm. Already admitted to me. These are from Congressmen's uh, uh, staff who called them, who told them na may gagawin silang signature. But they did not even say this is people's initiative to the mayors. Uh, yung, alam ko mayroon din ata, may mayroon din siya itong naging privilege speech okay, sa Senado. 90% oh. staff ng congressman yung nagsusulong, uh, si mayor mismo na... Okay na tayo. Okay na. Yan. Mali. Ah... Uh... Paliwanag mo oh. hindi yun, hindi yun. Hindi po yun yung ano eh. Yung press ko niya niyan eh. Meron ano, pa siya naging privilege speech pa siya eh. Nag-privilege speech siya nung isang araw ko. Ano? Mukhang... Uh... Anyway. Sige po. Tignan natin. Eh... Ano pa ba? <laughs> Ito. Ito kang ang bago. Ah... Uh... Mukhang... Si Speaker Martin Napoloacong ay sumulat na pala o, sa kanya pong sulat kahapon, personal na po atang sumulat ang House of Representatives at hinihintay daw po, no, sabi niya, uh, awaiting Senate approval resolution of both houses number 6 and we commit to adopt these measures pertaining to the amendments of the economic provision of the Constitution. Yun daw pong RBH number 6 is authored by Senator, Senate President Loren Ligarda, Senator Loren Ligarda at Senator Juan Edgardo Angara ay ni-refer na raw po sa special committee na pinangmumunuan ni Senador uh, Ang Angara. Ngayon daw po tinitiyak ni Senate ni uh, Mar Speaker Martin Dumaldes kay Senate President Juan Miguel Subiri na House of Representatives would would adopt a resolution pending in the Senate which proposes to amend the restrictive economic provisions of the constitution Kung, well mukhang yun ho ang sulat nilalaman ng sulat ni speaker martin mismo kay uh, senador uh, kay sen president juan miguel sebri. E malikot na nga sila paano pa 'yon? 'Yun na nga po ang naging problema na ngayon dito kasi pagkat parang tinatanggihan na po nung 24 na senador yung naunang uh, RBH number 6. Eh yun nga yung sinasabi ko hmm. pagka pagka sila ngayon ang uh, magsisimula. Mm -hmm. akala namin magkakatotoo na mm -hmm. tumalikod dule, oh, oh. So paano ngayon yan? Sino ba talaga yung may gustong uh, uh, isulong yung economic provisions? Oh, oh. Hindi hindi pa natin pinag-uusapan dito kung uh, ang tao papayag eh. Pag, kasi magpe pa yan eh. Oh, yun ang pinag-uusapan oh. pa lang natin yung kaparaanan eh. Nagtatalo-talo na eh. Oh, oh. Kung baga sa isang nagluluto, gusto pa lang nating magluto ng putahe na ipatitikim natin sa ating mga mamamayan. Doon lang sa pagluluto, sangka pa. <laughs> sangka hindi, yung pa lamang iluluto no. naglalaban na. Mm -mm. Hindi pa na-identify kung ano iluluto. Yung mga sangkap ay eh, hindi natin malamang kung i sasangkap. Sa kan hindi pa natin alam kung anong iluluto. Oo. Pinagtatalunan ng Pinagtatalunan na. Paano, eh, ganito ganito kagulo yan. eh. Ganito kagulo. Ang palaging <laughs> ang palaging default ng Senado, Oo. hindi kami papayag kapag hindi hiwalay na butuhan. Oo. Oo. Nako. Ganyan palagi kaya palaging hindi magkasundo, walang nangyayari kahit na isulong mo ito, isulong mo yan sabi niya. Hindi, three-fourths kami, hiwalay. Uh -huh. E palagi naman nilang ayaw, so walang mangyayari. Uh -huh. Opo. Walang matatapos. Walang masisimulan. Mm -hmm. Sapagkat hindi sila nagkakipagkasundo, kaya nasabi ng taong bayan, kami lang gagawa ng aksyon sa pamamagitan ng People's Initiative. O, so, maaaring so, may mga kasama ako na nainis na siguro. So, siguro, maaaring ganun ang eh, nangyari. Kaya na kaya ka magpanukala, Ayaw nilang mm -hmm. makipag-usap sa amin eh. Oh, so O, ilagay ninyo dyan, voting jointly. <laughs> Pumirma kayo dyan kung sang ayon kayo o hindi. Kung halimbawa dyan, mm -hmm. Palagay mo, legitimate ang paraan, ano? Opo. Opo, legitimate talaga. Walang, ano, walang, uh, walang uh, nagbulong. Uh, Opo, walang Oh. Walang sumulsol sa kanila. Sila-sila talaga, nagawa nila. Pagpalagay natin talaga, lehitimo. At narati pa talaga. Sinabi, voting jointly. Oo. O yun ang kinatatakutan nila. Oh, yeah. Ayun. Walang magagawa eh. Kasi nga, 24 lang sila eh. Opo. 309 ng mga congressmen. Uh -huh. Kaya natatakot sila. Uh, <coughs> nawawalan kasi ng saysay yung bilang nila kung talagang uh, boboto kayo sa isa bilang isang kongreso. Oh, kung... so dito dapat, huwag niyang questionin yung uh -huh. legitimacy mm ng People's Initiative. Ang question niya, kung alimba yung kaparaanan na ginagawa ay mali. Uh -huh. kailangan, dun, dun, dun tayo bumatay. Oh, bakit mali? Kinausap mo ba si Anthony Abad? Mm -mm. Sinabi ba niya sa iyo na ang nag-instigate ay itong mga congressmen na ito? Sinabi ba sa kanya? O eh, eh para malinaw. Ayun. Ay mukhang wala kong uh, sweeping statement at talagang pinaratangan po yung lahat. Kasama si... Napasama pa pati tatay niya. Malam, naparatangan din po niya. kasi, <laughs> eh, kasi pwede naman pagdudahan lahat talaga. Eh. Lahat naman pwedeng magduda dyan. <laughs> eh. So, Nelson, oh, oh. Eh, eh kaso nga, bago siya dapat na napinagdudahan ng lahat, Tinawag niya muna kung sino yung nagpasimula nito na ang pangalan niya ay naka, nakasulat doon sa mga signatures. six. Nakalimbag na malinaw eh. tawagin yun yung tao na yon mm -hmm. At pumuntas siya sa... pumuntas pumunta siya sa, uh, sa plenaryo ng Senado at doon siya naglupasay. <laughs> doon siya nag-privilege speech. Ano? Isa pa po sa kinu-question niya ngayon, ko nga Mukhang ito po. Uh, ang sabi po niya, ay eh, meron daw legal na mandato ang COMELEC. Ano ha? Kino-question daw po niya na Senate Majority Leader Joel Villanueva kung talaga bang may legal na mandato ang Comelec para tanggapin yung mga signature forms para daw po sa People's Initiative na hindi malamang lamang anya sinusuri kung nabuo ba ang mga ito sa legal na pamamaraan. Eh, bang usapan na naman yun. Bala na yung Comelec na sumagot dyan. Binag-uusapan lang natin yung tao nagpanukala mm. pero yung paraan ay mali. Oh, yun na kailangan nating linawin. Oh, oh, Wag, wag, wag mag-away yung dalawang chamber. Wag yung uh, gagawa ka ng uh, parang, uh, parang nasa palengke na eh. Mm -hmm. Di ba? Yun na eh, nawawalan nga yung pagiging honorable ng magkabilang panig. Sa eh, talang... natin, eh, tinanong ni Nelson, mm -hmm. nasaan ang interparliamentary court si... Eh? Oo. Mm -hmm. Pinakaiiwasan nga yung magparatangan ng bawat isa. Eh. Hindi nga pwedeng imbestigahan yung kapwa mo mambabatas eh. Mm -hmm. Because of that parliamentary court eh, na nakasulat sa kapwa tuntunin ng bawat uh, chamber. Mm -hmm. Pagkatapos, may tayo doon. Lantaran at tahasan mong ino... Oo. Mm -hmm. Eh, paano ngayon yan? ako naman kong uh, siguro ilatag na lamang si Senador Joel Villanueva sapagkat si sa senadora Amy naman ay mukhang magli uh, maglilid ng isang investigasyon ukol sa bagay na ito. Doon siguro diimbitahan nila itong si Ginong Attorney Anthony A. Abad Kong, di ba? Kasi nga walang hmm. interparliamentary. Siya muna. Alam ka si Speaker Romualdez ang imbitahin niya kagad doon. O, oh, nga. Oh. Uh... <laughs> hindi naman agad-agad mag Hindi, nasa sa kanila yung kung gusto mm. na nilang basagin yung interparliamentary court. See? Uh -huh. Di ba? Ang problema dun kung hindi naman nila maobliga kung ayaw nung... nung uh... Basta tayo dyan, ang pinag-uusapan natin dito. Oo. Uh -huh. Kapag ka hindi sinunod yung paraan kung paano itataguyod ang People's Initiative, mali yan. Opo. Uh -huh. Pinaliwanag na natin ito sa napakahabang uh, discussion diskusyon dito. Oo. Uh -huh. Pero ito pwedeng isulong ng tao Ngunit kailangan magpakaingat. Mm, mm Na talagang sa pagsusulong nito, aba eh lahat ng tuntunin. Isa katuparan mo. Oho. Uh -huh. Isa katuparan mo. Kung hindi ganon, aba eh matatanong po kayo ng tao diyan. Magkakamali po kayo diyan.